What's up mga kasapsap? Panibagong vlog, panibagong kabanata na naman at tutorial nga naman. Nga pala, happy 2K subscribers! At ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano maglaro ng word puzzle. Narito ang equipment. Binubuo ito ng 16 letter cubes, grid at dome, at 3-minute timer hourglass. Ang objective nito, ang lahat ng player at na may highest score hanggang matapos ang 3-minute hourglass ay siya ang panalo. Lahat ng player o bawat player ay mayroong pencil at papel dapat. At ngayon, isi-shake natin yan. At ngayon, pwede na mag-search ng mga letters ng pa-horizontal, vertical, or diagonal. Halimbawa ng mga letters ito. Ren, rab, rat, stan, sir, steer, watts. Yan, pwedeng ganyan. Bawal na bawal yung tatalon ka ng rep, tas biglang K. Bawal yon. Ulitin ko pwedeng horizontal, pwedeng vertical, pwedeng diagonal na ganyan, pwedeng ganyan, pwede rin ganyan, pwedeng ganyan. As long as makakabuo ka ng word dun sa may dictionary. Ano nga ba mga types ng words ang kailangan? Ang kailangan ng mga types ng words ay pwedeng noun, verb, adjective, adverb, at iba pa. Yung pangalan katulad ng mga Henry, Jennifer, ay bawal na bawal. Pati lugar, bawal din yun. So, scoring naman po tayo, no? Scoring naman tayo. Ang player na nakaubos ng oras, lahat ng players ay mag-stop ng magsulat. Kapag 3 letters po, 1 point. Pag 4 letters, 1 point. Pag 5 letters, 2 point. Pag 6 letters, 3 points. Pag 7 letters, 4 points. At pag 8 letters, 5 points. Yung po yung scoring. So, maglalaro na po tayo kunyari, no? So, maglalaro po kami ng kuya ko, no? Yan po yung kuya ko, no? Maglalaro po kami, maglalabang po kami, no? So, ito yung papel ko, ayun yung papel niya. So, mag-i-start na ba ng laro? 3, 2, 1. Nakakabuo na po ako ng mga letters. So, after ng laro, ito po yung mga nakuha kong mga words, no? Mapapansin nyo. Yung sa kanya, ilan sa'yo? 52, 53, 54, 55, 56. So, 56 po sa akin, mga kapatid. Yun lang, mga kapatid. Sana may mga naintindihan kayo sa vlog kong kabanata, no? Mga tutorial, no? So, paalam, subscribe.